Visit, nandito na tayo sa Pier ng Matog. Alas 6 ng gabi namin yung visit. Dumango na tayo, galing tayo sa San Isidro, Alegria, Sawan. Bigong-visit, bababa na tayo, Bigong-visit. Patuloy naman tayo sa ating biyahe. Saan? Pang Manila, City Teng. Hindi pa tayo tapos eh. Kala ko balik tayo basin. City Teng. Ay, mahulog mo yan. Hindi, kaya mag-brush kumigo. Bigong-visit, kalama sa kami ng Pier ng Matog, Bigong-visit. Lubat naman. Lumat ka na, amigo? Oo. Diyan ka ka. Ay, sorry.
Ano, nakuha na ni? Kuha na rin. Wala na. Unta na ko. Bubuta pa yun. Ay, sus. Pwede na yan. Tapos sa. Charger na ni. Wala. Bago mami. Yan na naman ito. Ya. Nah, naik ko. Naik. May. Ha? Diyan na ka sa susubo. House of Representatives, Congressman na yung sakayan eh. May na nakuha na sa mga sticker. Ang kulit nitong hayop na. Ayan, tumahiya. Napapatay mo ba gold yan ko? Ah. Ada sa. Yung pangagamay. Nalang bangko. Buisit ka. Gol. Gol. Seatbelt lang tadi ha gol. Unahan gol ha kay basig. Mapangatluhan ko na sursugon gol.
tulay. Buset, dito na tayo sa Barangay Hidid, Matong, Sorsogon. Dito na tayo sa sigsag ni Buset sa Matong. Ito yung sigsag sa Matong Buset. Ito po. Gawa rin ang dumalim mo sa taas. I-confirm ko lang kung tuloy yung ano mo. Akala ko marami. Mayroon siguro. Oo. Sige, sige. Sige po. Hindi, mga alas 10 na, mga alas 10. Oo. Maluwag na maluwag ko yan. Araw-araw ginagamit. Luwag na. Sige po. Sige po. Sige po. Agudoy. Huwag ka dyan. Alanganin ka dyan. Bakit nagpapirte ka dyan? Sa sigsag na. Kisa na. Oo. Oo, nagtawag naman yun. Nagtawag naman yun, sabi ko alas 7, nadating kami dyan. Sige. Si Mr. Los Baños. Saan ba siya? Nasa ila. Shout out Mr. Los Baños. Sila thank you.
13 crossing na pang bulan yun kapaliwa yung tapang yung sito pang bulan yun Naligaw. pang bulan yun yung visit yung kanto na yun shout out sa mga taga bulan yan yung visit subscribe na taga bulan sa tayo. Kasama siguro yung dalawa ano. Oo, kumboy. Dito sa Kusada. Kabisado ka man ayaw magka-birthday. Sa'yo lang nadaan.
yan eh, dito na tayo sa Erosin, Sorsogon, Lubusit. Yan, pag kumanang ka dyan, yan ang sentro ng Erosin. Tapos ng Bulusan yan, Lubusit. Bulusan, Barcelona, Gubat. Nandiyan pala dinadaan yung Barcelona. Oo, dyan. Pag dito ka galing. Kung di yan tagos doon, Gubat. Pwede rin yan Todias. daanin doon sa Sorsogon, di ba? Oo. Dahil sa sentrong Sorsogon. Oo. Kung galing ka sa Sorsogon, Manila, doon sa Boyog, pasok. Tapos lang, Puerto Diaz pa. Oo. Gubat. Ubat, no? Oo. Kaya tayo sa kahabaan ng highway kung sa Erosin. Parang expressway kung kusit. Diretsuhan ba? Bango na ka. Go. Ha? Kahit tiho na ito po ka daw. Ha? Kahit tiho na po. Oo ba? Wala na ka daw. Huwag mo kang itin ito daan. Nakaidinas. Pagsaka sa tuhan. Butang eh. Shout out nga pala kay ating instructor Pemsit, si Onson. Dito sa Erosin, Sorsogon. Shout out sa taga-Gubat, Pemsit, at taga-Sawangga. Ang ating subscriber na taga-Sawangga.